What's up mga kalapatoy, kalapate? Nandito po kami ngayon, magpapalipad. Magtutos tayo ngayon mga guys. Papunta kaming Dunya Bilin lang naman tayo. Kaya eto mga kalapatoy, o yan, ayan sila. Ayan. Tara mga guys, samahan nyo kami. Today mga guys is Sunday. Kaya medyo free time tayo ngayon. Ayan sila mga guys, o yan. Bantay-bantay kayo, no? Kasi bibitawan ka na namin. Umuwi kayo ha, umuwi kayo. Yan mga guys, masyadong maulap ang panahon. Ayan o, maulap ang panahon ngayon. Kaya malapit lang tayo magpalipad. Dati mga guys sa Talibastagan. Ngayon mga guys, doon tayo lang. Diyan lang tayo sa Dunya Bilin. Kaya mga guys, no, shout out nga pala dyan sa mga gustong magkakalapate. Shout out sa gustong humingi ng kalapate mga guys. Andito, mayroong kami oh. Mag-subscribe lang kayo mga guys. May kalapate na tayo. Ayan siya. Ayan mga guys oh. Madami akong kalapati mga guys. Mauna ka na kung gusto mo. Ayan mga guys. Dunya Bilin? Oh, Dunya Bilin tayo. Sa malapit lang tayo kasi masyadong mais-mas ang panahon. Maulap ang panahon. Kaya malapit-lapit lang tayo magtutos mga guys. Mga guys, huwag nyo namang kalimutan mag-subscribe sa channel namin. Maraming salamat sa mga nakasubscribe kasi kayo na lang ang pag-asa namin. Sana mga guys, pag dumaan ang channel ko sa inyo, i-subscribe nyo naman please. Para mga guys, tulong nyo na rin lang sa channel namin. Kaya wala pa talaga kami masyadong subscriber mga guys. Kaya shout out dyan sa mga nakasubscribe sa channel namin. Ayan mga guys, nandito na tayo sa highway. Kasi naman ngayon is Linggo. Oh my God! Finally mga guys, nandito na tayo sa pagpapaliparan ng kalapate. Kaya mga guys, no, ito na, magbibitaw na tayo sa kanila. Dito kasi mga guys, masyadong malawak ang lugar. Kaya dito kami nagpapalipad mga guys. Pero dati yung nasa video ko, doon yun mga guys sa Talibastagan. Ngayon mga guys, dito lang po sa Dunya Bilin. Malapit na ito mga guys, taga-Pampanga kasi. Kaya dito na, tara mga guys, umpisahan na natin, paliliparin na natin sila. Kayo, umuwi kayo. Ito mga guys, no, ito sila. Mayroon tong mga ano sila, may mga maliliit, may mga anak bagaman. Anak na lang mga guys, no, kaya hindi man tayo sanay sa mga pangalan nila. Kaya mga guys, ito sila, may mga kasama to sila. Ako mga guys, namimigay ng kalapati. Shout out sa mga gustong manghingi ng kalapati dyan.
mag-comment lang kayo. Comment, like, subscribe mga guys. Mag-subscribe lang kayo sa channel namin please. May kalapati na kayo. Pag nag-comment kayo mga guys, pag nabasa ko, okay na. Bigyan ko kayo ng kalapati. Pero mga guys, pumunta naman kayo sa bahay. Pag ako pa maghatid sobra ng mga guys layo, tsaka may trabaho din kami. Okay mga guys, bye-bye. Magbibitaw na kami. Hindi man lalabas. Ilan na lang yan sila? Ayan o, sa atin mo yan. Wala man nagbitaw. Tayo na. Ang layo na, taas na hindi para nila. Kasama na sila. Ayan na. Ayan. Diyan lang talaga sila umiikot. Ang taas, sobrang ang lipad nila, oh. Oh, grabe. Parang hindi mo na makita sila. Oh. Ayan sila. Tracy na yan sila. Nagsama-sama talaga sila, oh. Hindi sila naghiwalay. Ba't ilang? Uwi na ngayon. Ilang? Kuya na. Sanay na ba yan sila dito?